Magandang umaga po sa kanila'ng lahat. So, narito 'yung latest update natin hinggil nga sa severe tropical storm na si Leon. So, makikita natin sa latest satellite image animation na 'yung tinatayang sentro ni Leon ay nasa karagatan pa. At kaninang alas 10 ng umaga, ito ay nasa line 735 kilometers pang layo silangan ng kasiguran Aurora or sa line naman na 780 kilometers silangan ng Tiagay Isabela. So taglay ni Leon ng lakas ng hangin, umabot ng hanggang 95 kilometers per hour malapit sa gitna nito. At yung pagbugso, abot naman ng hanggang 115 kilometers per hour. Itong nakaraang 6 na oras, kumilit ito sa direksyon westward naman sa bilis na 20 kilometers per hour. So makikita natin, no, oh, ito yung sentro ng bagyo, makapalang ulap sa western at saka southern side ng uh, bagyong si Leon. Kaya kung uh, mga kumilos pa ito ng palapit sa mga susunod na araw, bagamat offshore pa, ay posible nang makaranas ng pag-ulan yung ilang bahagi ng ating bansa. Papakita po natin yung mga lugar na yan mamaya sa susunod na mga slide. Forecast track natin ang bagyong si Leon. Makikita po natin yung sentro ng bagyo ay hindi natin inaasang tatama. Pero yung area of probability, yung parang apa na nakapalo, kung saan nakapalob yung center track, nagpapakita na may posibilidad na tumama ito sa either of the Batanes Group of Island or Babuyan Group of Island or hindi. So, kaya nagpa po tayo ngayon ay para bigyang din din na regardless of the scenario, kailangan handa yung mga kababayan natin lalong-lalo lalo na po sa northern at saka eastern section ng Luzon sa mga susunod na araw. Makikita natin sa forecast track na ang bagyo ay posibleng uh, maging typhoon bago tuluyang lumapit dito sa may bandang dulong Hilagang Luzon at maaaring kumilos ng may kalapitan past closely over the Batanes area sa darating na uh, Miyerkules o Huwebes. So itong bagyo ito, hindi rin natin niro-rule out na uh makaranas ng rapid intensification at posibleng ma-reach niya agad yung typhoon category within the next 24 hours or within 24 hours. So ano nga ba yung mga lugar na may warning signal bagamat malayo pa yung bagyon, no, ulitin natin, yung warning signal number one ang lead time nito ay up to 36 hours. Ibig sabihin, hindi po dahil nagtas na tayo agad ng warning signal ay agad-agad mararanasan. Meron pa tayong uh, uh, lead time na almost 36 hours para paghandaan bago natin actually maranasan yung aktual na epekto ng bagyo dito sa mga babanggitin kong lugar. Batanes, Cagayan, kasama ang Bubuyan Island, sa Lalawigan ay Isabela, sa may bandang Ilocos Norte, Abra, Apayao, Kalinga, sa silangang bahagi ng uh, Mountain Province, silangang bahagi ng Ifugao sa silangang bahagi ng Quirino, dito sa northern portion ng Aurora at sa northern portion ng Catanduanes area. Ulitin po natin, no? not necessarily agad-agad na may mapag-ulan at pagbukso ng angin sa mga oras na ito, the moment na nakataas ngay warning signal, may lead time pa po. Ibig sabihin, may palugit pa para makapaghanda pa tayo. Sa mga susunod na issue once, yung palugit na yon, yung lead time ay dahan dahang mababawasan habang lumalapit nga itong nga, sentro ng bagyong si Leon sa ating bansa. Ngayon, kanina nabanggit ko yung rain bands nitong si Leon, anong nga ba yung mga lugar na uulanin? Simula ngayong uh, araw hanggang bukas, may nakikita tayong posibleng heavy to intense rain sa Lalawigan ng Antique, moderate to heavy naman sa Lalawigan ng Cagayan kasama ng Babuyan Island, Occidental at uh, Mindoro, Negros Occidental at Palawan. Samantala, bukas ng hapon hanggang Wednesday, Antique posibleng makaranas ng intense to torrential, heavy to intense naman Occidental Mindoro, Cagayan, Batanes at Babuyan Island. Samantala, moderate heavy rains, Ilocos Norte at Ilocos Sur, ganun din sa payao Negros Occidental, Aklan, Cavite at sa Palawan. Sa darating naman ng Merkles ng hapon hanggang Webes ng hapon, may mga pagulan tayong inaasahan, heavy to intense, Batanes, Babuyan Island, Occidental Mindoro at Cavite, at moderate to heavy rains naman, Ilocos Region, Antique, Palawan, Sambales, Bataan at Batangas. So generally, habang lumalapit yung bagyo, hindi lamang yung mga lugar sa northern at sa eastern section ng Luzon, ang pwedeng ulanin. Mapapansin natin na may mga lugar din dito sa western section ng southern Luzon at maging sa western part ng Visayas ang pwedeng ulanin sa mga susunod na araw. Kahit nagpapalabas po tayo ng tinatawag naman natin na weather advisory para bigyan babalay mga kababayan natin hinggil sa ulan na dala ng bagyong si Leon. So ang weather advisory natin ay sasabay natin sa pag-issue ng tropical cyclone bulletin every 6 hours. Samantala, in terms of malakas na hangin naman, possibly strong to gale force gas sa mga lalawigan ng Batangas, nakararaming bahagi ng Mimaropa at ng Bicol region, sa Visayas, sa nakararaming bahagi ng Northern Mindanao at sa nakararaming bahagi ng Caraga region ngayong araw. Mga pagbugso ng hangin yan. No? Bukas naman sa Aurora, dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte at Kamikin, sa darating naman ng Merkules, mga pagbugso ng hangin, posibleng maranasan sa Lalawigan na Aurora, Metro Manila, Calabar Zone, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental, at Northern Samar. So, yung minsan pagbugso ng hangin, no, pwede nga, uh, uh, hindi naman to prolong or matagalan, pero pwede pa rin itong maging uh, peligro sa mga uh, ilang kababayan natin. Pwede pa rin occasionally makapagpatumba ng mga ilang uri ng pananim. Pwede na mga, yung mga light materials, liparin And then in terms of sea condition, sa ngayon wala pa tayong nakataas na gale warning, pero posibleng mamayang hapon po, magsimula na po tayong mag-issue ng gale warning. No? In the next 24 hours, inaasa natin posibleng umabot ng 4.5 meter ang mga karagatan sa paligid ng Batanes. Habang up to 4 meter naman, dito nga sa karagatan sa paligid ng Boboyan Island at sa Bela at sa eastern seaboard ng mainland Cagayan. That is within the next 24 hours. Now, habang lumalapit pa yung mga uh, bagyo sa Uh, bandang Northern Luzon area, posible pong maging uh, maalon hanggang sa napakaalon ng mga karagatan dito nga sa northern at saka eastern seaboards ng Luzon. Kaya't abangan din po 'yung issue nating gale warning na posibleng simulan natin mamayang alas 5 ng hapon. Ang gale warning, ito po 'yung babala ng PAGASA patungkol naman sa kalagayan ng mga pag-alon ng mga karagatan. Samantala, up to 3 meters naman ngayong araw posibleng maranasan sa seaboards ng Northern Aurora at Camarines Norte sa natitirang uh, seaboard ng mainland Cagayan, sa northern at eastern seaboard ng Pulilo Island, Camarines Sur, Catanduanes, northeastern seaboard ng northern Samar at ng eastern Samar. So every six hours, magbibigay po tayo ng update sa uh, Bagyong si Leon. Yung mga paulan tungo sa Bagyo, every six hours din mag-update tayo sa pamagitan nating weather advisory. At yung kalagayan ng, uh, kalagayan ng mga pag-aalong na karagatan, posibleng gale warning ay baka isya natin simula mamaya alas 5 ng hapon. Ang susunod po nating update ay mamaya pong alas 5 rin ng hapon. So yan po muna update sa Bagyong si Leon.